Oh, uy, pisyon! Bangus! Uy, bangus! Pang ano na to? Pang 9. Pang 10 huli, pang 9. Release. Bye-bye. Pang naka 2 fingers. Parts, pisyon. Bangus. Oh. Pisyon. Hit na naman mga parts. Pala. Oh my goodness. Mga parts, nandito na ako tayo sa spot natin. Walang fishing po. Galasing ko na to. Galasing ko na mga parts. Medyo malinaw yung tubig ngayon. Master. Master. Tingnan po. Okay. Ay, dito si Master. Oh, Master. Lilit. Lilit niya, no? Ito po huli niya. Tama yun yan. Buhay pa. Ay. Bigay ko sa kanila. Lilit. Lilit na naman, oo. Naman oh. Yung masa ngayon. Makain. Tara. Sit up tayo. Yan ako sa... August tayo mga parts! Yehey! Sira na tong reel ko. Yung binaklas ko, kinalawang yung bearing niya kasi nalublob sa tubig, sa dagat. Dagat. Kilala mo master sa ano? Si Prince Pudiding? Sa Palawan. Dami siyang subscriber. Ay, shoutout pala kita master. Ano ang channel mo? Julius 23 Vlog. Shoutout sa'yo master. O dapat ganitong oras. Kagata na dapat. Yun, makagat. Lunukin mo ang lahat. Nako. Oops, yun. Oh, uy, pisyon. Bangus. Uy, bangus. Bangus. Bangus, mga parts. Pwede na to, pwede na. Pwede na to. Hoy, bakit ka? Pa makawala. Muntik pa makawala. Oh my goodness. Magis ulit tayo mga parts. Master. Oh, ay. Pala nakabukas yung ano. Nakabukas yung ating grill. Bangos. Kaya sana na malaki. Oops. Ay mo muna kasi. Huli. Maliit. Ngix. Aquarium ka na naman. Liits. Ay namatay ka kagabi. Fish on. Adoy. Liit. Release natin. Bye-bye. Tawag ka ng release back. Tawagin mo lolo mo, pati tatay mo. Bangus. Come on. Bangus na malaki. What is that? What is this? Ay, sos. It's me, yung Maramars. Nako po. Liits.
Ay. Ba yan? Liit. Liit mga parts. Release na naman rin. Pangalawang release. Liit kasi. Dito po kasama natin yung misis ko. Kain ng kain. Oh, uy, nila. Uy, ang laki nun. Science. Science. Wala. Kagat naman. Kinakagat na naman. Wag naman sana tilapiyang maliit. Laki malapit ka ha. Uy! Science. Oops. Wag naman sana maliit. Ay, naku po na naman. Aroy. Ay, ayaw ko na. Ganito lagi, ayaw ko na. Liit mga parts. Yung unang vlog natin, tsaka pangalawang vlog, yung malilit nating huli. Yan po. Nilagay ko po yun sa aquarium. Hanggang ngayon, buhay pa din po yun sila. Pero yung huli natin ngayon na maliliit, yan po. Release na lang natin. Pangalawang pawalan natin. Kawawa. Matamba naman ang malaki oh. Pang-ihaw. Liliit. Bakit? Ang liliit niyo. Wala na yung malalaki ah. Liit nito masyado. Signal. Ang liit. Bawa. Pangatlong release po. Bawa eh. Bye-bye. Agis ulit mga parts. Shoutout pala sa kasama ko kanina. Nakasingle sila eh. Tapos walang helmet, may checkpoint. Kasama ko sana ngayon dito. Ang kaso, may checkpoint ka yun. Tapos walang lisensya, walang helmet. Ayun, naiwan sila. Bumalik na lang. Tapos yung pain ko na bulati nasa kanila. Nasa U-box nila. Kaya humingi na lang ako ng pain kay kay Master Julius. Buti na lang binigyan tayo ni Master Julius mga parts. Ay, pang-apat mga parts. Apat. Maliit pa din. Release! Bubbles! Malaki naman sana. Ubusan na yung malalaki dito mga parts. Maliit na lang yung kagat. Araw-araw na ata. Sige. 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 Naku, hindi sinatsambahan. Yun, bangos. Yes. Ay, tilapia. Kala ko bangos. Yan mga parts. Pang ilang release na yung kanina? 4. Pang 5 tilapia. Pang 6 na huli. Hello. Pang 6 na huli na yun mga parts. Bale
Isa pa lang yung nakip natin isa. Isang siraso pa lang. Oh. Ang pito. Ang pito. Maliit pa din. Ay, nubos na nilang malalaki dito. Oh, mga parts, ang liit. Ang liit niya. Ay! Nahulog, bye-bye. Pang-anim na release. Fish on. Oh my goodness. Wow. Hinaan mo yung volume mo. Makapilit ako niyan sa music ko. Oh my goodness. Ang lakas ng loob. Ayan, pansin, sa'yo yan ah. Pang-walo. Pang-walong huli mga parts. Yan. Pang-pitong release na. Bye-bye. Fish on. Ito na naman mga parts. Ang taba. Ang taba, ang laki ng tiyan. Pang ilan na to? Pang 9. Pang 10 huli, pang 9 release. Bye bye. Mga parts, fish on. Bangus. Oh. Biglang hinabol tapos kinabit dito sa kahoy. Puntahan ko, babayin ko. Hinihila ko mga parts, biglang niyang hinabol. Oh, yeah. Delikado. Yan mga parts. Pangalawang bangus. Pang 12 na mga parts. Pang 12. Pang 13 na pala. Grabe na tayo mga parts. Ganda oh.